kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po, tambalang kumikinang. Ako po si Onat, tambay dito sa Sampaloc. Yung totoo, hindi po ako mahilig magsulat. Napilitan lang dahil masama po ang loob ko sa pinsan ko. Niyayaya niya po akong tumambay sa kanila sa bagong taon pero pinag-iisipan ko pa. Ganito po kasi, sanggang dikit po kami ng pinsan ko, bata pa lang. Pareho po kaming bulakbol sa eskwela. Magkasama kami sa kalokohan. Nag-iba lang ang ihip ng hangin nang mamatay yung tatay niya. Panganay kasi siya kaya pakiramdam niya, siya na ang padre de pamilya. Bigla na lang nagsipag siya sa pag-aaral hanggang makatapos ng kolehiyo. At may maayos na siyang trabaho ngayon. Kahit magkaiba na ang buhay namin, close pa din naman kami. Kapag wala siyang pasok, tumatambay pa din kami gaya ng dati. Nagbago lang ang lahat nang magpasama siya sa akin para mag-withdraw. Lumabas na daw kasi yung 13th month pay nila. Siyempre, sinamahan ko siya. Nanlaki ang mata ko nang makita ko sa screen ang laman ng ATM niya. Mahigit 100,000. Ay, sana all! Sakto naman, pudpud na yung rubber shoes ko na pang basketball kaya naisipan kong umutang sa kanya. Sabi ko, babayaran ko kapag naka-extra ako sa pabrika. Hindi ko inaasahan ang sagot ng pinsan ko. May pinaglalaanan daw siya sa pera niya kaya hindi niya ako mapapautang. Sumama ang loob ko. Nagbago na ang pinsan ko. Nagkatrabaho na maganda, dumamot na. Kung nagkapalit kami ng sitwasyon at ako ang may pera, hindi siya magdadalawang salita kung nangutang siya sa akin. Pahihiramin ko siya. Dapat po bang sumama ang loob ko? Sasama pa ba ako sa pinsan ko sa kanila sa bagong taon? O tuluyan ko na siyang iiwasan? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Onat. Ayan tayo mga kabisyo Bibigay mo sa amin yung desisyon tapos pag nag-aaway kayo ng kaya pinsan nga mo. Kami yung ibabash ng pinsan mo, wala naman kami. Hindi naman din kami kasama dun sa 100,000 niyang pera. Oo. Wala naman din kami pating pakinabang dun, 'di ba? Pero isa lang ang klaro, ganito mag-isip ang marami pagka hindi sila pinapautang. Wag pong ganun. Masama yung Oo, of course sasama yung loob kasi parang feeling ninyo pinagdadamutan kayo. Marami naman, lalo ikaw, Onat, nakita mo first hand, nasaksihan mo, kitang-kita mo na more than 100,000 yung laman sa ATM, di ba? Pero hindi mo kasi alam yung kwento ng 100,000 na nandyan sa ATM Di ba? Ang daming kwento niyan. Yung sinabi niya may pinaglalaanan, for all you know, kulang pa yan dun sa mga Correct. pinaglalaanan niyang babayaran din. Tama. Hindi mo alam yung kwento at karapatan niya ng taong nagpapautang or inuutangan kung gusto niya magpautang, 'di ba? Karapatan niya 'yun. Tsaka Onat, eto, tingnan mo yung sa kwento mo ha. nanlaki yung mata mo nung nakita mo yung pera. Wala ka naman balak talaga bumili ng rubber shoes dahil nakakita ka lang ng pera. Ayan. Nag-isip ka ng, ay, pudpud nga pala yung rubber shoes ko. Makautang nga. Diba? Saka alam mo, siguro, si pinsan mo, medyo kilala ka na rin. So alam niyang tambay, wala kang pambayad. Ilang beses mo nang sinabi sa pinagkakautangan mo na pag nag-extra ka sa pabrika, baka nga hindi ka nag-extra sa pabrika O kaya yung pabrika nagsara na.
na. So, anong pabrika yung sinasabi mo? Baka may ganon at hindi natin siya masisisi at hindi masama ang ugali niya. Oo. Grabe naman, sa masamang ugali agad. Ikaw nga mismo nagsabi, 'di ba? Inimbitahan ka. Tapos talagang kadikit mo ng bituka mo, lahat ng kalokohan magkasama kayo. Yes. So kung masama ang ugali niyan, malamang hindi kayo tumagal na maging close hanggang Kaya nga ngayon. So hindi masama ugali yan. Tsaka tingnan mo sa gitna ng lahat, Oo. inimbita ka pa, di ba? Oh, tsaka ito, isa pang tingnan mo, Onat, ha? Pera yung pinagsimulan ng samaan ng loob. Oo. Pag pera, alam niyo ba, money is the root of all evil. Ayan na. Sinong And may gawa nun? Correct. Sinong evil? Oo, Nako, yung may tingnan mo, yung may buntot tsaka may sungay. Basta nandun sa nasa Oo. kadiliman. Ayan, Oo. sinisira yung relasyon nyo. Correct. Diba? Ayan na naman yung steal, kill, and destroy. Yan. Maayos yung maayos yung samahan ninyong Oo. magpinsan Nang dahil sa nanlaki yung mata mo sa pera, Oo. 'di ba? Tsaka kung whether or not totoo na may pinaglalaanan yung pinsan mo dun sa pera niya yun. Oo, yun. Hindi mo pwedeng sabihin sa kanya na masama ang ugali niya dahil lamang Oo. hindi kanya pinahiram. At saka hindi extra yun. Kasi kung extra yun, hindi magdadalawang isip yung pinsan mo eh. Oo. Huwag ka na umutang pinsan. Ako na bahala sa'yo, bilang kita ng rubber shoes. Correct O, ka. diba? Alam mo, yan hindi naman, yung reaction mo is a normal reaction. Hindi naman first time yan. Oho. Marami na tayong narinig na ganyan na sumama ang loob, tinawag na may ugali, yung Oho. pinagkakautangan, yumabang na porke nakatapos, gumanda lang, hindi na namamansin, Tama. di ba? May mga ganyan. Pero, hindi naman ibig sabihin nito, Onat, na mali din yung pinsan mo. Actually, tama din naman yung pinsan mo. Kasi 13th month pay niya din naman Oo. yun. Saka baka may pinaglalaanan talaga. Ay, hindi. Tsaka baka ang iniisip ni Onat, yung 13th month pay mo, 100,000. Ganong kalaki. Oo. Wala pong ganun. Walang Kasi- ganong 13th month Kasi baka pay. savings niya yun. Savings niya yun. Ilang Na taon. nagsama. Oo. Kasi siguro nag-compute ka na sa utak mo Oo. Kung ito yung 13th month pay, di ibig sabihin, ang normal na pay niya ay ganun din. Oo. 'Di ba? Madami ka ng iniisip, madami ka ng Oo. sa marami ng kwentong tumakbo sa isipan Ayan. mo. Sinama ka nga para hindi siya ma-hold up eh. Tapos Oo. ikaw yung parang mang-hold up. Correct. Onat naman. Mas malala ka pa pala doon sa hold up kasi may kasama pang sama ng loob, 'di ba? Oo. Tsaka hindi pagsama sa bagong Oo. taon. Ang hold upper one time big time Ayan. Pagkatapos nila makuha yung gusto nila, aalis na sila. Tama. Ikaw may kasamang sama ng loob. May pagsumbong pa sa Oo. tambalan. Oo. Pero Onat, naiintindihan namin kasi normal na reaksyon yan. Na yung of nararamdaman course. mo, yung nagtampo ka, pero wag mong hayaan na masira yung relasyon nyo. Correct. Close kayo ng pinsan Totoo. mo eh. Tsaka again hindi naman sukatan ng hindi basta itong eksenang ito na hindi ka pinautang ay hindi dapat maging sukatan ng inyong pagiging close. O malay mo, pag dating doon nung inibitahan ka, pagdating doon, may bibigay na pala sa yung sapatos. Baka ganun. Oo. Na kaya hindi ka o kaya mag-guilty. Oo. Hindi ka pinahiram So Oo. makakabili siya ng rubber shoes, mag-iisip siya ngayon, O di ba? baka gusto niya lang talagang sorpresahin ka. Pwede din. Di ba? Yung urating ka muna, tapos Oo. may sorpresa pala. Pero hindi kami sure dyan, ha? Alam mo naman kami ni Diego, scriptwriter lang kami sa utak namin. Ginawa ng kwento. Hindi kami sure dyan. Oo. But malay mo. Oo, Di ba malay masasama mo. ka pa rin? Oo. Kasi alam mo, syempre bilang tambay, hindi na tayo masyadong choosy. Mhm. May libreng pagkain Oo. dyan. Oo. Kami nung tumatambay-tambay din kami ni Nicole dati, kahit ano yan. Oo. Itirahin namin Ay, yan. hanggang ngayon na Oo. Pagka alam naming may kainan Ano't-ano Oo. pa man, ayusin namin schedule namin Oo. para sa libreng kain, di Agad-agad ba? dyan. Basic sa amin yan. So, lalo pa ikaw. Oo. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Alam mo, na-realize ko lang, ang bilis talaga ng takbo ng panahon. Kasi, natandaan mo yung, meron tayo isang tambalanista na ini-invite tayo. Mhm. Tapos, hindi naman Ay, oo. Alam mo, malapit na, Feb. Kaya nga. Oo. Sabi ko, parang kailan lang Parang yun? kailan lang na sabi ko, paano naman kami mapupunta doon kung hindi kami hindi ka naman nag-follow up. nag-follow Tapos up. ibang venue pa pala. Oo, ibang branch pala ng Soler. Soler North pala. Na-realize ko, ang bilis ng takbo ng panahon kasi pinag-uusapan natin yung kaladkaring kami ni Diego Oo. Sabihin mo sa amin may kainan, gora kami dyan di ba? Feb, malapit na. Alam ko yung kinalendar ko nga. Hindi Ayan. ko sure. Basta, yun. O, di ba? O, so dapat kaladkaring ka rin. Oo. O, huwag kang arte-arte dyan. O, Ayan. pag may libreng pagkain, Mhm. o,
wala ka namang ibang tatambayan. Oo. Huwag ko nang sumama loob sa Tsaka pinsan. sa ating mga tambay, wala sa listahan natin yung magtampo-tampo. Correct, kasi mag-arte-arte. Oo, Walang kung saan tayo ganon. makakadali, doon tayo. Yes! Ngayon, di ka nakadali sa pinsan mo sa ATM Oo. niya. Sa iba ka dumali. Correct. Ano lang yun? Diskarte, hindi yung sasama yung loob. Oo. Hindi nasasama, hindi nakakain. Oo. Asus! Hindi ka OG na tambay. Correct, totoo. Tsaka hindi bagay sa tambay yung gumaganyan. Oo, Ayusin mo. hindi nagtatampo yung tambay kasi lahat ng pwedeng papakin ng tambay, Correct! titirahin yan. Titirahin. Oo. Ganon. May imbitasyon sa'yo, malamang may kainan. Oh, may inom pa yan. Walang tambay na umaayaw sa Wala. Alam mo, meron nga akong kakilalang tambay sa sobrang lahat ng okasyon. Basta may imbitasyon, lahat pinupuntahan niya. Wala siyang hinihindian. Alam mo ba na nung minsan na food poisoning yung mga bisita sa isang event, siya lang yung hindi. Sa sobrang sanay ng tiyan niya tumira, alam mo yun? So, hindi niya na alam kung ano yung panis sa hindi. So, yun yung OG na tambay. Oo. Yun yung tularan. Oo, Oh. yung tambay na nga, hindi mo imbitahan, nandun eh. Tapos ikaw umaarte, walang ganon, walang Oo. tambay na umaarte. Ayan. Huwag ka na, magpatawad ka na. Hindi Oo. kasalanan ng pinsan mo kung ayaw niyang magpautang. Oo. It's his choice, Ayan, kabisyo. tampong pururot lang yan. Bro, tigilan mo na yung kaartehan mo. Ha? O siya, salamat sa iyo, Onat, for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka rin kwento, gusto mo sa 2026. Yan, ma-feature diba, dito. ma-feature dito. Go ahead and email us. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. O siya, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kabisyo tayo.